we go. Ano na? Okay, okay, okay. So guys, dumating na. Pila mo na. Video mo ko na. So ito na. Pila? 3,241. Puno kasi sa kaban kong ano kayo miso sir? Pila? Miso. What? Let's see if these things work. There we go. Alam mo mag-pass. Pag may kausap ka, wear mask. Buksan natin yung maliit na toy. Ni. Pero kaliban ko wala unta nadugmok ni. Nadugmok ba ni? Nadugmok. Ganda yung lighting dito. So here we go. This is a small bag. Para kang nag-shopping sa Chinatown sa Davao. Super cute. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Ta-dang. Ta-dang. So, napaka-cute po ng lalagyan niya. Tama yung sinabi sa video. 1, 2, 3. Tadang! Ooh! Welcome. This is my new toy. Alright. So, yee! Look at cute. Welcome to my new toy. Here we go. Ito yung lily pad. Actually, practice. Bumili ako nito kasi mura lang, 3 plus. It's just a, parang practice lang. Pag-practicean lang. Tama. Okay. So, no high expectation. Because sa una, sa price range lang naman, battery. Alright. Tandaan mo doon. Remote. Dali. Right, ito guys, ito yung kanina. Actually may naman manual. Siyempre, basahin mo talaga una manual. Tama. Ito po yung Drone G6 Aces. Alright. So ito ating new toy. Drone 6 Aces. Axis. Actually, no high expectation. It's because number 1, affordability wise, mura lang. Ito para lang siyang pagpraktisan. Alright, so yan, may manual. Alright, ito po lahat.
So yung expectation ko, seeing the physical features po ng na-order ko sa isang online store, so far, okay na, dumating dito ng okay. Okay? So, later on, try natin to if it works well. Diba? So, again, yan. Yan. So, para lang sang laruan. Tama. So, if okay ka na dito sa basic na to, diba, pwede ka mag-upgrade someday, pipili ka ng diba, mas mataas na yung presyo nun, yung quality na, o professional na. Ito lang parang lang siyang laruan. Tama. Hanggang ma-master mo tong craft na to. So, yan. Wow. Excited ako sa magiging, kasi ang goal lang naman nito is to, have a videos na nakukuha mo, diba? Yung parang na top view, diba? Makikita mo yung napakagandang mga sceneries, views ng lugar na pupuntahan mo. So, hindi to pang heavy duty. Tama? Yan. Okay? Try natin paliparin mamaya. So guys, ito ating toy na lang tawag dito. Hindi na pang professional na. Okay. Ito po yun. Huwag na makakalipad to. Lipad ka ha. Feeling ko parang maliit na bata. Excited na makita yung laro ang gustong-gusto. Dati kasi hindi ba lumakit tayo sa isang lugar na, parang gusto mo nung may magandang laruan, pupunta ka pa sa syudad. Yan! Ito na lang, ganito yun. Saan yung paano ito? Isa ito. Ito pa ka ito, di ba? Kasi tigil lang. Yan. It's not a toy. It will cause damage by using it wrongly. Please use this product follow by this instruction. And please do not please do some clean product. Otherwise, motherfuckers will not be responsible. You need damage for the left to be please messenger. Switch. Power switch. Reduction to transmitter, key to return. Power and default is low speed, short press. So, ano to?